Ang daming duwag sa mundong ito at dahil duwag, hindi marunong magmahal ng may katotohanan. So sinasabi niya po na ang karuwagan ang nagiging dahilan kaya di tayo nagmamahal sa katotohanan. So yung mga totoong bagay na makakatulong para mapabuti ang ating sarili, mapabuti ang ating kapwa, ang ating pamilya, ang iba, ay saglit po nating isinasantabi, isinasa walang bahala kasi namubuhay po tayo sa kasinungalingan. So sinasabi po ni Cardinal Tagle na sa pagkabuhay po natin, sikapin po nating mabuhay sa katotohanan, sa kabutihan. Ako po ay nakadiskubre na meron akong apat na Facebook accounts na ginagamit ang pangalan ko. Hindi naman ako ang nagbukas. Kung nandito yung nagbukas noon, pwede ba pakitaas ang kamay? May pangalan ka naman siguro eh. Gamitin mo, bakit mo hinihiram ang pangalan ko? Okay, pero so binibigay niya po yung halimbawa na may mga hacker po sa ating lipunan, mga ilang pasaway na tao na ginagamit po nila yung account ng iba para mag-take advantage. Minsan ginagamit pa nila para mag-solicit ng pera, para manira, para ipahamak ang kanilang kapwa. Kung talagang matapang ka, gamitin mo ang pangalan mo at magturo ka ng katotohanan. Ano yan eh, pag nanakaw yan ng identity. Nung isang taon po, January 31, may nagpadala sa akin balita na ako ay namatay. Ako raw ay namatay sa Cardinal Santos Hospital. Napapaligiran ng aking mga magulang at mahal sa buhay. At mapayapa ko raw hinarap ang huling sandali. At ang aking daw kapatid ay nagbigay ng interview. Nagpapasalamat sa lahat ng tumulong at nagdasal para sa akin. January 31, patay na ako. February 2, may misa ako para sa mga religious sa San Carlos Seminary. Pagdating ko, tinanong ko ako nung isa nating kasamang pare, Eminence, kayo ho ba'y multo? Sabi ko, teka, January 31 yun eh. 31, February 1, February 2, tatlong araw na ako'y nabuhay na maguli. Nakakapagduda, ang mga sinungaling, marunong ba yung magmahal si Jesus? So napaganda po nung bintawan niyang linya, no? Nakakaduda na ang sinungaling ay marunong ba yung magmahal? So ito po yung follow-up lines niya. Na nagmahal. Totoo. At kahit para sa kanyang kapakanan, pwede siyang lumusot. Hindi. Bakit? Sabi niya sa mga dadakip sa kanya, sinabi ko sa inyo, ako si Jesus. Kung ako ang hinahanap ninyo, hayaan ninyong... So napagandang katangian po ang ipinamalas po ng ating Panginoong Jesus na nung hinuhuli siya ng mga kawal, ng mga sundalo ni Poncio Pilato, inisip niya pa rin yung kapakanan ng kanyang mga alagad. Sabi niya, kung ako ang hinahanap niyo, hayaan niyong umalis ang mga taong ito. So napagandang huwara na handa siyang ialay, ibuwis ang kanyang buhay para sa atin. No? Hindi niya inisip ang kanyang sarili. Iniisip niya ang kapakanan ng iba, ang kabutihan ng iba. Umalis ang mga alagad ko. Hindi niya ipapahamak ang iba. Tayo baliktad, mapahamak ka na. Basta ligtas. Yun nga po, no? Marami po sa atin ang walang pakialam sa ating kapwa. Mapahama ka na, basta ligtas ako. Ako. Mga kabataan, wag na wag ninyong gagawin yan. Kasi kapag nasanay kayo na ipahamak ang iba para lamang maisalba ang sarili, kasasanayan ninyo yan pag kayo'y may asawa na. So napakaganda ng
Payo niya sa kabataan na huwag masanay na ipahamak ang iba dahil kapag naging gawin niyo na yan, kasasanayan mo yan hanggang may asawa na, hanggang sa pagtanda. So hindi po maganda na para maiangat mo yung sarili, papahamak mo yung iba. Baka ang ipahamak ninyo yung asawa ninyo, ipahamak ninyo ang anak ninyo, ipahamak ninyo ang iba para iligtas ang sarili. Hindi maganda. Ang tunay na nagmamahal, poprotektahan ang iba. Hindi ipapaim ang iba para lamang siya ang maligtas. Mga kabataan, simulan ngayon ang pagiging marangal. So napakaganda ng panawagan niya sa mga kabataan. Kaya sa mga kabataan, mga kapanood ng video ito, simulan ninyo ang pagiging marangal, ang pamumuhay na may dangal, kung saan sa araw sikapin niyong gumawa ng mabuti na may pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Mga kabataan, huwag niyong sayangin ang oras, talino at pagkakataon na ibinigay sa inyo ng Diyos. Huwag niyong hayaan na manghina kayo bago kayo maglingkod sa Diyos. Ngayon pa lang na nasa kalakasan kayo, maglingkod na kayo sa Diyos at sa ating kapwa. Na tao, hindi nagpapahamak ng iba. Kung ikaw ang may sala, harapin mo. Huwag kang magtuturo na mapapahamak dahil sa iyo. So, napakaganda po ng sinabi niya na kung ikaw ang may sala, harapin mo yung kasalanan mo. Huwag kang magtuturo ng iba dahil sa takot mo na maparusahan ka. Ang ginagawa mo, ipapahamak mo yung iba.